Alright, magandang umaga sa inyo lahat. For today's video, meron tayong unbox na package from Amazon. Let's check it out. Yun, so ito yung box ng Amazon. Tapos nakalagay dito sa packaging nila, meron silang magaganap na 2-day sales from July 12 to 13. And yun, check natin kung ano yung laman na sa loob. Bubble wrap sila. Wow. Firm and steady. Aluminum PO5. So ito, selfie stick guys, yung laman ng nasa package. Dito. So sa side makikita niyo yung label niya. Bluetooth siya. Mayroon na rin siyang Bluetooth. Tapos selfie stick siya. Ito, stand siya mataas. Buksan natin, tingnan natin kung anong nasa laman niya. Ang date niya, in fairness, hindi ko inaakala na ganito yung packaging niya. Very solid yung packaging niya. Wow, grabe ang liit niya, oh. Tingnan nyo, napakaliit na. Wow, ang ganda nung touch, napakadulas, oh. Tapos ito yung Bluetooth niya. May battery na kaya ito kasama? No. Hindi naman okay. Tingin ko wala siyang battery. Paano siya gamitin? Yun, so yung nasa loob ng box niya guys, yung manual nung selfie stick. Andito yung instruction kung paano siya gamitin. Ang ganda nung touch niya, oh. Ang ganda nung finish niya. Wow. Yun. Ang haba niya rin, oh. Lang siya. Yun. Wow. Yun. So, ganito raw siya. Yun siya. Wow. Grabe, ang ganda. Tapos, pwede mo rin siyang i-rotate. Oo, naro-rotate din siya. Ayan. Tapos, gaano kaya siya ka-wide? Yun ang tanong. Check natin kung gaano siya ka-wide. Napaka-sturdy niya. Tingnan natin kung kaya niyang i-hold yung phone ko. Mahigpit siya, in fairness. Oh. Yep. So, yan siya guys. Yung product pala natin. No. Yung product to. So, yung product natin guys, Kimwood phone holder siya. Kimwood phone holder. Nabili ko siya sa Amazon for $32.99 Canadian dollar. So, yun. Tingin ko good deal na siya guys. Dahil sobrang sturdy niya. Tapos, all in all, pwede siyang selfie stick. Tsaka kung nagve-vlog ka ng personal vlog mo, pwede mo siyang gamitin. Kasi ang dami niyang angles na pwedeng gawin. So, like that, if you are doing like cooking video, and if you're like doing just the vlog, personal vlog, you can do like this. And then, meron pa siyang ganito, yung Bluetooth control. So, pwede kang nasa malayo, tapos i-activate mo yung camera mo. So, parang meron kang remote na kasama. So, subukan natin to later, guys. I-open ko muna siya. Ang pangalan ng device name is VIP. Magko-connect ka lang through Bluetooth. Tapos, yan. Open mo lang yung camera app mo sa cellphone mo. And then, pwede na tayo mag-shot ng photo.
Yun, so nakikita nyo, nag-shot siya ng photo, pinipindot mo. Yan. And then, kung gusto mo naman video, just click mo lang yung video. Tapos kunyari, kung ikaw lang mag-isa, di ba, meron nang kukuha sa'yo ng photo. Nakikita ko siya, very useful siya kung ikaw yung mag-isa lang na kumukuha ka ng sarili mong vlog. Yun, so yun, nakikita nyo, hindi ko siya pinipindot pero nagre-record na siya. Dito mo lang siya pipindutin. Tapos tingnan natin kung gagana, kung ipopost siya, kung magi-stop siya ng automatic. Yun, capture na, na-record naman siya. Ang ano lang, hindi ko pa siya natetesting kung gaano kalayo yung abot ng range niya. Pero, yun, very useful siya guys. Kung ikaw yung mag-isa lang na nagwa-vlog, at least, di ba, hindi ka na kung saan-saan mo pinapatong yung cellphone mo. Tapos, may times pa na malalaglag mo siya. So, may chance pa na mabasag yung screen ng phone mo. Pero, dahil dito guys, sa product na to, nung Kimwood, napakamura ko lang siyang nabili. Tapos, very sturdy ng product niya guys. Tsaka yung finish ng material niya, napaka-solid. Hindi ko ina-expect na sa halagang ganun talagang maganda yung quality na pinroduce nila. So, yun. Ito yung gagamitin natin sa mga susunod ko na vlog. Yun. Tapos, bibigyan ko kayo ng feedback kung ano yung masasabi ko pagka ginagamit na natin siya. So, pero ngayon, enjoyin ko muna yung product. Tapos, bigyan ko kayo ng feedback. After siguro ng mga week, at least a week, para mabigyan ko kayo ng maayos na feedback dito sa product na ni Kimwood. Okay, maraming salamat guys sa panunood. Hanggang sa muli. Thank you. Okay, so, yun, isa sa nagustuhan ko sa kanya, yung iba kasing action, di ba, pagka ganyan, tumutumba na siya. Siya hindi, o, tingnan nyo guys. Center na center yung gravity niya doon sa gitna. Ayan, natin mo. Di ba? Astig. So, yun, ang ganda talaga ng product niya. Sa una kong impression sa kanya, talagang okay siya. Tapos pag mag-selfie ka nga pala, yan, close mo lang siya. As kunyari, ikaw lang mag-isa, di ba? Walang kukuha sa'yo. Yan, ganyan lang siya. Or ganito. Yan. Ganito lang yung action mo sa kanya. Tapos, pwede mo siya i-tilt. Gusto mo ganyan. Napakaganda ng product. Okay? Maraming salamat.